Good morning. Grabe yung pakiramdam ko guys. Ang sakit-sakit ng katawan ko. Grabe. Galing ako sa kahapon pabidwak lahat ng yard. Linis ko. Ang sakit ng katawan ko. Sakit ng ulo ko. Nilagnat ako wala. Ang lakas din ng ulan. Ang lakas ng hangin. Ilak natin ito dito kasi ang tubig pumasok. Grabe, ang sakit-sakit ng ulo ko guys. Bagyo ba? Parang bagyo. Ang umaga. Ayan guys. Buti nag-video ka kahapon ba? Ay. Delikado si Tami ngayon mag-drive. Takot. Pasok tayo. Hi. Iwan na naman tayo ni Mister. Trabaho siya guys. Bagyo. Yung muscle ko hindi kinaya talaga. Oops. What is this? Salad container. That one that you use is just like. Why you bring salad container? Because I brought salad, but I didn't have it. Hi. I'm sorry if I don't move today in the house, huh? Chill out, relax, make yourself feel better. My body is just... Right, so you lie down, Hobbs will lie down, keep you company. You'll all be nice and cozy and comfy. Make sure you lock it properly. Uy. Oh, my muscle is just, huh? Yes. No cases pero... You can take this one. No cases pero... Bawal siyang magkasakit guys kasi parang nakuha ko itong sakit sa plane. Ang dami kasi nagkasakit. Yung sumakay ako plane Korea to New York. Ang daming inuubo. Daming nagsikma-sikma. Ang daming basta. How many bags do you need? Me too. Ang hirap magkasakit. Gusto kong may mag-alaga ba? Yung sa Pinas ba, kapag magkasakit ka, mayroong magluto ng tinola. Gusto ko tinola na isda. Hindi ko alam kung bakit masakit yung gilid ko guys. Dito. Sana doon na muna ako nagkasakit sa Pinas ba? Bago ako umalis po. Kasi iba talaga pag nasa Pilipinas guys ba? Magkasakit diba? Dito, ikaw lang. Walang magsabi na gusto ko ng tinola. Magluto yung mama ko ng tinola. Dito, walang preskong isda. Okay lang, mayroong preskong isda. Pwede naman ako magluto. Pero, wala. Meron naman akong mga kalamonggay dito, frozen. Yun yung nakadiferensya, guys. Nandun na makabili ka ng mga gusto mo doon. Yung mga presko ba? Presko. Naglagay lang ako ng hangin sa, sasakyan kasi kulang. Anyway, so magpunta kami Lowe's. Bili ng lupa. Tapos na akong nagwidwak. Kapagod, guys. Shopping ulit, guys. What is that for, honey? What is that for? See? For fire. No, this is not for fire. Oh. That takes forever, honey. Come on, let's go. Kumain ko, guys. Baka gikobal na. Dahil sa kakatrabaho. You have tons of battery. I-push natin, guys. Kasi kung hindi natin i-push, no? Bili na ang bahay namin, ang daming battery sa basement, sa taas, sa third floor, grabe. So ngayon, nagtingin-tingin din ako dito ng grill kasi nga sabi ko sa kanya, gusto ko ng grill charcoal. So sabi niya sa akin, bili tayo ngayon. So kaya, andito na ako. Nakahanap din ako ng isang maliit na motorcycle. At ito naman guys, ito yung plano ni Mister na gusto niyang bilhin kapag masira daw yung lawnmower namin. Sabi ko, hindi yan masisira kapag ako yung gumagamit o nakatingin-tingin na siya. Guys, excited man yan siya. Gusto daw niya ng zero na turn. And then sabi ko, adoy Tami, ang mahal-mahal niyan, hindi yun kaya sa ating budget. Meron pa naman tayong lawnmower. Ako lang yung gagamit para hindi masisira.
At ito na yung nakita niyang grill para sa akin guys. So kinarga niya at ilagay sa ating cart. So kapag andito ka na tindahan, kapag tinitignan mo yung mukha ni Mr. masaya yan siya. Excited sa mga nakikita. Gusto niyang kunin lahat na nakikita niya. Ganyan yan po siya. So kaya ako, hindi ko talaga ako masaya dito. Pero yun, sumama na lang ako kasi sabi niya, ngayon na ako bilhan ng charcoal grill. At naghanap din ako nito. Lupa guys para sa ating garden, no? Ayaw kong bumili ng Miracle Grow. Ito siya. Ang dumi lang talaga, eh. Ang dumi. Agoray. Konti lang yung binili ko guys kasi ngayon plano ko string beans lang talaga yung tanim ko. I thought you're driving. Ako pala yung mag-drive, sir. Thank you. Thank you. Tara, guys. There you go, guys. Kaulan no na sad. So bumili lang kami ng grill and also bumili din kami ng lupa. And yan, magluto ko tayo. I have to take steak out for dinner. Sa sobrang pagod ko guys, nakatulog ako, di ba nagwidwalk ako kanina. Nakatulog ako guys, sa sobrang sakit ng katawan ko. Pagising ko, ito na yung ginawa ni Mr. Sabi ko sa kanya, bakit ito ginawa mo? Marunong naman akong mag-install ng mga ganito. Sabi niya sa akin, ay wag na mapagod daw ako kasi guys, nagwidwalk daw ako. So kaya yun, siya yun na yung gumawa. O, di ba? Supportive yung Mr. talaga. Sabi ng kapatid ko, yung dala kong spam, may uod daw. Yung isa, yung may dent ba, parang nagupi, ganit siya. May uod. Kasi guys, kapag ma-open na ganit na siya, yung pag ma-open na yung can, ang problema kasi niyan is magka-uod. Yun. Dahil na hindi na siya safe, hindi na siya naka-sealed. So, kaya yun. So, next time kapag bibili guys, dapat talaga wide din. Yung wala siya gupi. Yung para sure na hindi talaga yan uluron. Yun siya. Kasi may siya ma-open kasi yan siya, makapasok yung hangin. So, hindi na siya safe. Kasi nga nilagay yung para magtagal siya sa loob. Kaya yung wala talagang hangin dapat sa loob. Oy, meron pala akong sasabihin sa inyo guys. Yung pagpasok, last year diba umuwi ako. Ang nangyari last year, diba pagdating mo sa Pilipinas, i-ano mo yung passport, i-scan mo. And then merong lalabas na parang sticker, idikit mo sa idikit mo sa passport mo. Diba last year, yun din yung problema ko. Hindi ko alam kasi 9 years akong hindi nakauwi. So ngayon, ang mangyari guys, hindi na siya hindi na yung sticker. I-email na sa inyo guys. So hindi na yung sa nilo yung may lalabas na sticker, ilagay mo sa So yun. Hindi ba magpunta kayo pabalik dito sa US, magpunta kayo doon sa i-travel o kanang sa tax kapag nakatira na kayo sa ibang bansa, hindi na kayo magbayad ng tax. At yun, hanapin nila yun. Dapat yun yung ipakita mo sa kanila na nakatanggap ka na talaga. Hindi man yan makikita sa record sa passport. So, hahanapin nila yung na-email. So, yun. Ako, natagalan ako guys doon guys kasi hindi ko makita yung email guys. Tinulungan na ako ng babae, siya na yung kasi wala akong wifi, diba? And then, hindi pa ako nakakonect sa airport. Ang ginawa niya is, niya ako, hinatspot niya ako sa cellphone niya, yung wifi niya kasi para makita ko yung email. Kasi talagang ang gulo-gulo guys. Naguluhan ako anong dapat nito? Anong gagawin? O, diba? Guys, alam nyo ba anong mga tinatanong sa akin doon sa immigration pagpasok ko, diba? Kasi ang daming nagsasabi na ay hindi ako makapasok. Ang daming tanong-tanong. Kasi nga si Trump yung presidente na. Ang hirap nang makapasok. Guys, ang daming visitors. Kasi meron man daw ang ilagay na tumawag sa amin. So yun, ang tanong ng mga immigration, sabi pa, so binigay ko na yung green card ko, passport,
last year, hiningan ako ng marriage contract, pero this time wala. So, nagtanong lang siya, anong reason mo sa bakasyon? Yun lang. Bakasyon, sabi ko, family visit. So, how long you stay? Sabi ko, 1 month. And then, after that, tinanong ako, meron ka bang mga dala? Sabi ko, dried fish. What kind of fish? Dried fish. And then, sabi ko, and also canned goods. Sabi na, what kind of canned goods? Because there's different kinds. Sabi ko, corned beef, beef loaf, for personal use. And then sabi ko, shampoo also. I get shampoo. Sinabi ko talaga, meron akong hindi na-mention yung mga konti. Pero hindi naman tinatanong talaga lahat. Dapat ibigay mo lahat or sabihin mo lahat. Sabi niya sa akin, how much money do you have? Like in euro, dollar. Sabi ko, money? I have pesos, like 2,000 pesos. And I have dollar, 100 something. Because you shouldn't be bringing any like a lot of money. So, yun yung mga tanong guys. And then, yun lang. Yun yung tanong niya. Walang ichichiburitsi. Ang daming bisita guys. Visitors din yung linya. Ang dami. US, dito, ang daming linya. Ang dami din visitors guys. Kapasok man sila. Hindi man sobrang strict to. Nagtanong din sila kung meron ka bang dalang mga cigarette, mga wine, ganun. Sabi ko wala. Sana nagdala ako ng rice, guys. Yung rice na pinagaling na. Wag lang yung rice na hindi pinagaling. Yung ready to eat na ba? Sana nagdala talaga ako. Nako. Pero guys, kung meron ako nakita, yung scanner nila, merong scanner na kapag merong makitang something sa loob kasi hindi nila ma-open yung diba, pag enter mo sa airport like Korea kagaling papuntang US, pag meron silang makita sa luggage mo at something na kaduda-duda ba, nilagyan nila ng X yung bag, and then kung saan ka ang destination mo, doon na nila i-open kasi hindi nila ma-open dapat ma-open nila na meron yung tao may-ari ng bag, luggage. So, yun yung nakita ko sa ibang video. So, kung meron kayong mga dinadala na kahinala-hinala sa machine na hindi nila alam hindi nila matukoy kung lagyan nila yung X. And then, kapag makita nila yung luggage na paalis ka na, doon ka na sa airport kung destination mo, doon nila i-open. Pero, andun ka dapat. Kaya, ang magawa nila, X lang para malaman nila na yung bag na yan na may X puti, malaki. Yung ibig sabihin nun, kailangan i-open. And also, yung sa Korea ako guys, sabi pa, sabi, stricto na daw ang US. May mga request ang US na kailangang baka. Kung meron silang makitang pasahero na something, merong mga extra questioning ba? Yun.